Ilang minuto pa ang lumipas. Napagpasyahan na nila Eseng na pasukin ang abandonadong tahanan. Buong lakas nila itong pinasok sa pagbabakasakaling muli nilang masisilayan si Bipel. Nang marating na nila ang patag na lugar, bumungad sa kanila ang iilan sa mga kaluluwang nagmamasid. Kasabay ng pagsilay ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, ay siya namang pag-ungol ng 2 nilalang na nagbabantay ng 5 pansyon. Mabilisan ding sumugod ang mga ito, kung kaya't napilitan sila Eseng na ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Magsipaghanda kayo! Nandiyan na ang demonyong galing impyerno! Sigaw ni Ermetanyong Tasyo. Matapos nitong makapagsalita, ay siya namang pagbunot nila Eseng ng kanilang mga sundang. Kitang-kita nila noon ang pagkaripas ng 2 nilalang sa bakuran ng abandonadong bahay na hindi naglaon ay nagawa ng marating ang kanilang kinaroroonan. Sa sobrang lakas ng mga puwersa nito, wala nang nagawa sila Eseng kung hindi ang ilagan ang bawat pag-atake ng mga nilalang. Tinangka din itong undayan ng saksak nila Manong Timo, subalit hindi nagawang tumagos ng napakatalas nilang mga sundang. Sa puntong yon, doon na napagtanto ng kanilang pangkat na merong taglay na kabal ang mga tagapagbantay ni Kanyas. Ang tanging ipinagtataka pa nila Eseng ay kung bakit hindi nagawang umepekto ang mga baong sumpa ng kanilang mga sundang. Pangbasag din kasi yon ng kahit na anong uri ng kabal, subalit nawalan ito ng bisa sa 2 tagapagbantay. Nakakaamoy ako ng takot sa inyong mga sistema. Wika ng isang tagapagbantay ni Kanyas. Ang pagtungo nyo rito ay isang malaking pagkakamali. Dagdag pa ng isa. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, tanging pagsisigaw lamang ang kanyang nagawa habang dahan-dahang lumalabas ang tagapagbantay ng mutya ng Nara. Sa pagtakbo ni Eseng papasugod sa mga ito, ay siya namang paglabas sa kanyang katawan ni Huben. Sa puntong yon, biglang nag-iba ang kaanyuan ni Huben sa hindi inaasahang pangyayari. Ang espadang pagmamay-ari nito ay biglang nagkaroon ng mga bitak-bitak sa kanyang mga talim na parabang merong dumadaloy na likidong apoy. Nang masipat ito ng kanilang mga kalaban, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng mga ito habang mabilisang nilihis ang kanilang mga daang tinutungo patungo sa kinaroroonan ni Eseng. Di naman nagawang magpatinag noon ni Huben kung kaya't buong lakas niyang sinalag ang mga pag-atake ng mga nilalang. Sa pagbanggaan ng espada ni Huben at palakol ng demonyo, ay halos mayanig ang buong paligid. Nang makahanap si Huben ng pagkakataon, mabilisan naman niyang hinawakan sa leeg ang nilalang upang ibalibag ito sa lupa. Nang magawa na niya ang kanyang nais, mabilisan din namang sumugod si Eseng sa nilalang na yon upang hatawin ito ng hatawin ng kanyang sundang. Ngunit bago pa man niya nagawang lumapit, mabilisan namang nakatayo ang demonyo sa kanyang kinabagsakan. Nang masipat ito ni Huben, ay ang mabilisan naman niyang pagsugod upang hindi na ito mabigyan ng pagkakataon na makapaghanda. Si Ermetanyong Tasyo naman ay abala na din sa kanyang ritual upang makatulong sa kanyang mga disipulo. Naniniwala kasi noon si Ermetanyong Tasyo na ang mga figurang kanyang tinatawag sa ritual
ay maaaring mapatay ang mga demonyo sa pamamagitan ng paghigop sa mga kaluluwa nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, kung ano-ano na ang ginawa ni Julio upang magawang linlangin ang demonyong kanilang kinakalaban. Si Manong Timo naman, walang pagdadalawang isip na lumapit kay Essing upang ito ay mabigyan ng tulong. Paglapit niya sa isa sa mga tagapagbantay ng pansyon, ay siya namang mabilisan niyang pagsunggab dito. Sinundan na din ito nila Makot at Julio upang magawa nilang maihiwalay ang isa sa kanilang mga kalaban. Ginawa nila ito nang sa gayoy hindi sila mahirapan na kaharapin ang mga ito. Aminado kasi sila na magiging mahirap ang digmaang yun kung hindi nila magagawang maihiwalay ang isa sa mga tagapagbantay ng pansyon sa kasama nito. Sa paglapit nila kay Manong Timo, doon nila nasilayan ang dahan-dahang paghubad ng nilalang sa kasuotang nagkukubli ng kanyang pagkakakilanlan. Sinasabayan din ito ng napakalakas na pag-ungol na parabang merong isang nilalang ang nagnanais na kumawala sa kanyang katawan. Kahit anong pagsisigaw mo dyan, hinding-hindi mo kami matatakasan! Wika ni Manong Timo. Habang patuloy itong nagsasalita, panay naman ang pag-alalay nila Julio sa maaaring mangyari sa kanilang kapatid. Nang masipat nila ang dahan-dahang paglobo ng katawan ng nilalang na yon, agad nilang sinabihan si Manong Timo na ito ay iwasan. Sa paglayo dito ni Manong Timo, ay siya namang pagputok ng buong katawan nito na siyang nagkukubli sa isang mapanganib na demonyo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang masilayan nila Julio ang kakaibang nilalang. Dumitila-dila pa ito habang patuloy na tinititigan ang magkakapatid. Nang masilayan ito ni Essing, agad din naman itong sumigaw upang bigyan ng babala ang kanyang mga kapatid. Manong Timo! Mag-iingat kayo! Mataas na uri ng demonyong ating mga kalaban! Sigaw ni Essing. Huwag mo kaming alalahanin dito, Essing. Ang bigyan mo ng atensyon ay ang kalabang kinakaharap mo. Sagot naman ni Manong Timo. Nang marinig ni Essing ang sinabi nito, ninais na lamang nitong huwag nang sumagot upang kahit papaano'y magawa niyang maituon ang kanyang wisyo sa pakikipaglaban nila ni Ermitanyong Tasyo. Paglalarawan ni Essing sa nilalang na yon, kulay pula ang balat nito na meron itong isang sungay sa noo. Nanlilisik din ang mga mata nito at meron itong pangang napakaraming nagsisitalasang mga ngipin. Meron din itong mahabang mga daliri at malasakambing na mga paa. May napakahaba rin itong buntot sa kanyang likuran na merong napakatulis na dulo. Matapos itong masilayan nila Manong Timo, dahan-dahan na silang umatras upang pag-isipan ang susunod nilang pag-atake. Sa pagsugod ng demonyo sa kanilang kinaroroonan, panay naman ang pag-angil nito habang patuloy na ibinubuka ang kanyang mga daliri. Sa paglapit ng demonyo sa kinaroroonan nila Manong Timo, mabilis na naman itong sinalag ni Hoben. Dahil sa ginawa ng tagapagbantay ng mutya ng Nara, kung kaya't napigilan nito ang mahahabang daliri ng demonyo na tumarak sa pagmumuka ni Manong Timo. Kung nagkataong hindi nito nabigyan ng tulong ang mga kapatid ni Essing, maaaring si Manong Timo noon ay patay na. Matapos ang mga pangyayari, mabilisan din namang sumugod sila Julio gamit-gamit ang kanilang mga taglay na mutya.
Habang patuloy itong sinisipat ni Eseng, hindi niya maiwasang mag-alala para sa kaligtasan nila Manong Timo. Nang masipat ng demonyo ang pagsugod nila Julio, bigla naman itong naglaho sa kinaroroonan ni Hoben. Wala nang nagawa noon ang tagapagbantay ng mutya ng Nara kung hindi ang bumalik na sa kinaroroonan ni Eseng. Mas importante kasi sa kanya noon ang pagsilbi sa sino mang taong tumatangan sa kanyang binabantayang biyaya ng kalikasan. Sa paglapit niya kay Eseng, ay siya namang pagsitalsikan nila Julio na para bang tinamaan sila ng isang napakalakas na pag-atake na nanggagaling sa demonyo. Dahil sa paulit-ulit na pagsilay ni Eseng sa kanyang mga kapatid, ninais na lamang ni Ermitanyong Tasyo na sarilihin ang pakikipaglaban sa isa pang tagapagbantay ng pansyon. Tumulong din naman noon si Hoben kung kaya't hindi naging mabigat para sa kanya ang kaharapin ito sa duelo. Habang nag-iisip ng paraan si Eseng, patuloy naman niyang inaalala ang mga bagay na maaaring makatulong sa kanila. Hanggang sa dumating ang punto na muli niyang nasipat ang demonyong kalaban nila Julio na dahan-dahang naglilikha ng isang bolang apoy sa kanyang mga kamay. Bigla ding lumiyab ang dulo ng buntot nito na siyang indikasyon na meron itong kakayahang kumontrol ng elemento. Sa pagsilay ni Eseng sa kanyang mga kapatid, nasipat niya sila Manong Timo na walang kakayahan upang harapin ang kanilang kalaban. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa si Eseng kung hindi ang tumakbo upang bigyan ito ng tulong. Kahit alam niyang imposible ang kanyang ginawa noon, pilit pa rin siyang nagbabakasakali sa mga milagrong maaaring mangyari. Habang siya ay nananakbo, tanging pagsigaw na lamang ang kanyang nagawa sa kanyang mga kapatid. Alam niyang wala itong maibibigay na tulong, subalit ninais niya pa rin itong gawin sa pagbabakasakaling magkaroon ng lakas sila Manong Timo. Subalit nang marinig ito ni Manong Timo, tanging pagngiti na lamang ang naibigay nitong kasagutan habang patuloy na nakatitig kay Eseng. Dahil sa ginawa noon nila Manong Timo, mas lalong tumindi ang pagnanasa ni Eseng na iligtas ang mga ito. Manong Timo! Julio! Dalian ninyo! Tumakbo na kayo! Sigaw ni Eseng. Subalit nang marinig ito ni Manong Timo, umiling lang naman ito upang ipahiwatig kay Eseng na hanggang doon na lamang ang kanilang mga buhay. Nang masipat ni Eseng ang ginawa ng mga ito, ay labis-labis na lamang ang kanyang takot at kaba sa kanyang buong katawan. Sila Julio at Makut naman noon, pilit gumagapang papalayo upang iligtas ang kanilang mga buhay. Nang maramdaman ni Eseng na wala na siyang magagawa, ninais na lamang niyang huminto upang dumakot ng lupa. Matapos niya itong gawin, laking gulat na lamang niya nang meron siyang mahawakang isang napakalamig na bagay sa lupang dinakutan niya. Pagsilay ni Eseng sa bagay na yon, bigla naman siyang hinampak ng isang napakalakas na hangin na siyang naging sanhi upang tumilapon siya patungo sa kinaroroonan nila Manong Timo. Maging ang demonyo noon ay natigilan nang maramdaman ng mga ito ang mga kakaibang pangyayari. Sa pagtayo ni Eseng sa kanyang kinaroroonan, laking gulat na lamang ni Ermitanyong Tasyo nang masipat niya ang isang hiyas ng ipo-ipo na hawak-hawak nito. Kasabay ng kanyang pagtayo noon ay ang kisap mata naman niyang pagsugod sa kinaroroonan ng mga demonyo. Halos hindi ito nagawang masipat ng mga demonyo dahil sa bilis ng mga pangyayari.
Pagsilay ng demonyo sa kanyang harapan, laking gulat na lamang nito nang masipat niyang naroon na si Essing habang napakahigpit ang kanyang pagkakahawak sa sundang nitong tangan-tangan. Nang akmang kakaripas pa ng takbo ang demonyo papalayo sa kanyang harapan, ay siya namang pagkumpas ni Essing sa kanyang kaliwang kamay na siyang naging sanhi upang makulong ang demonyo sa isang malaking ipo-ipo. Sa akin na ang buhay mo! At ako magpapasya ng kapalaran mo, demonyo! Ngayong hawak na kita, hinahatulang kita ng kamatayan! Hindi ko kayo mapapatawad sa ginawa niyong pagdukot kay Bipel sa pagtangka ng buhay sa sino man sa aking mga kapatid! Gigil na sigaw ni Essing. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman niyang paghataw ng sundang na siyang nagtapos sa buhay ng demonyo. Nang masipat ito ng kasama ng kanilang kalaban, buong lakas naman itong sinugod ang kinaroroonan ni Ermetanyong Tasyo. Ngunit kahit ano ang kanyang gawin, bigo siyang ito ay kitila ng buhay. Nang masipat ni Essing ang pagsugod ng demonyo sa kanilang guro, bigla nitong tinawag si Ruben sa pamamagitan ng kanyang isipan. Bakit, Panginoon? Ano ang inyong kailangan? Wika ni Ruben sa isipan ni Essing. Pinahihintulutan kita, Ruben, na gamitin ang hiyas ng ipo-ipo sa digmaang ito. Gawin mo ang iyong nais sa demonyong yan hanggang sa sukdulan ng iyong naiisip na paraan. Humayo ka at iligtas mo ang aking maestro. Wika ni Essing. Nang marinig ito ni Ruben, bigla namang nabalutan ang kanyang espada ng ipo-ipong triple ang talim sa kanyang sandatang gamit-gamit. Habang tinitingnan ni Ruben ang kanyang bagong armas, ay halos hindi niya magawang makapaniwala sa mga nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod ito papalapit kay Ermetanyong Tasyo nang walang pag-aalinlangan. Paglapit nito sa demonyong kanilang kalaban, mabilisan din naman niya itong hinataw ng kanyang espadang merong basbas ng mutya ng ipo-ipo. Hindi na nagawa ng demonyong makapagpalit ng anyo sa kadahilan ng tuluyan ng nahati ni Ruben ang kanyang buong katawan. Sa pagbagsak ng magkahiwalay na katawan ng demonyo, ay siya namang pagbaba ni Ruben habang nakangisi. Kitang-kita noon nila Essing ang napakabangis na tindig ng tagapagbantay ng mutya ng Nara habang naglalakad ito sa napakaliwanag na buwan. Matapos nilang magapi ang mga demonyo, mabilisan din namang naabo ang katawan ng mga ito hanggang sa tuluyan ng mawala na ang kanilang bakas sa lupang kinaroroonan ng pangkat nila Essing. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang muling bumalik sa abandonadong tahanan. Kahit pa ika-ika noon sila Manong Timo, hindi nito nagawang magreklamo. Kahit papaano, iniisip din itong mailigtas sila Bipel sa lalong madaling panahon. Nang marating na nila ang abandonadong tahanan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila si Crisostomo at ang isang babaeng bagong-bago pa lamang sa kanilang paningin. Crisostomo! Ibalik mo na si Bipel. Siguraduhin mong hindi nasaktan ng kapatid ko. Dahil kung hindi, ipinapangako ko sa iyo kahit sa impyerno pa mapunta ang iyong kaluluwa, patuloy ko itong tutugisin hanggang sa tuluyan ng maglaho ang iyong kaluluwa! Sigaw ni Manong Timo. Si Bipel ba ang hinahanap mo? Hindi mo ba nakikita ang lalaking nasa likuran ko? Sagot naman ni Crisostomo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglakad naman ng lalaki patungo sa kanilang kinaroroonan.
Nababalot din yon ng kasuotan sa kanyang buong katawan na siyang naging palaisipan para sa pangkat ni Essing. Ayaw nilang sabihing si Bipel ang lalaking yon dahil alam nilang labis-labis ang sakit na maidudulot nito sa kanila kapag ito ay nagawa nilang makumpirma. Nang tumigil na ang lalaki sa paglalakad, dahan-dahan naman itong kinalagan ang mga kandadong nagpapanatili ng kanyang kasuotan. Gawa kasi sa bakal ang kasuotang dinadala ng lalaki, kung kaya't kandado ang nagsisilbi nitong mga butones. Sa pagbagsak ng mga bakal na yun sa lupa, bumungad sa mga mata nila Essing ang sunog na pagmumukha ni Bipel. Habang nakatitig ito sa kanila, ay ang dahan-dahan naman itong pagngisi na parabang ito ay nasisiyahan sa muli nilang pagkikita. Nariyan ang inyong kapatid, Antingero. Batiin mo! Baka sakaling marinig ka nito sa impyerno! Wika ni Crisostomo. Nang marinig ni Essing ang sinabi nito, ninais na lamang niyang ibaling kay Crisostomo ang kanyang paningin. Alam niyang patay na noon si Bipel, kung kaya't maaaring demonyo na ang may kontrol sa katawang lupa nito. Iba yung pag-iingat. Dahil mapanlin lang ang mga demonyo. Huwag ninyong ipapakita ang inyong mga kahinaan kung ayaw niyong sumunod sa inyong kapatid. May oras ng pagdadalamhati, kaya ipagsangtabi niyo na muna ang bagay na yan. Wika naman ni Ermetanyong Tasyo. Matapos nitong makapagsalita, ay siya namang pagpunas nila Manong Timo ng kanilang mga luha. Kahit si Julio noon ay hindi na alam ang gagawin, pero pilit pa rin itong nagpapakatatag alang-alang sa mga natitira niyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang nila nang biglang marinig nila ang pagsasalita ni Bipel sa kanilang mga isipan. Animoy pilit nitong pinapasok ang kanilang sistema upang magawa nitong mapigilan ang lahat ng binabalak ng pangkat nila Essing. Nang mapagtanto nilang panlilin lang lamang yon ng demonyo, ninais nilang sumugod sa mga ito upang umpisahan ang digmaan. Nang masipat nila Crisostomo ang pagsugod ng pangkat nila Essing, ay siya namang pag-atras ng mga ito patungo sa looban ng abandonadong bahay. Si Ermetanyong Tasyo noon ay nagawa ng palabasin ang mga figurang kanyang tinatawag upang mabigyan ng tulong ang magkakapatid. Nang masipat naman ni Bipel ang pagsugod nila Essing, ay tanging pagngisi lamang ang ginawa nito. Hindi nito nagawang matinag sa kanyang kinaroroonan na siyang nagpatunay sa pangkat ng mga antingero na meron siyang itinatagong lakas at abilidad. Sa paglapit ni Ruben kay Bipel, agad naman itong ginamit ang kanyang nalasong mutya ng kalabasa upang maiwasan nito ang pag-atake ng tagapagbantay ng mutya ng Nara. Sa pagkawala nito sa harapan ni Ruben, bigla naman itong lumitaw sa harapan nila Manong Timo na siyang labis nilang ikinagulat. Paglitaw nito sa kinaroroonan nila Manong Timo, mabilisan naman itong binunot ang kanyang sundang upang paslangin ang kanyang dating mga kapatid. Nang masipat ni Manong Timo ang pag-atake nito, mabilisan din naman niya itong inilagan sa pamamagitan ng pagsalagdito ng kanyang sundang. Sa sobrang lakas ng pagkakahataw ni Bipel kay Manong Timo, ay halos mabiyak na ang sundang nitong tangan-tangan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ang babae at si Crisostomo upang tulungan ang kanilang alipin. Meron na itong daladalang libreta na siyang labis na ikinabahala ni Ermetanyong Tasyo. Sa paglapit nito sa kinaroroonan ni Bipel, ay siya namang pagbitaw nito ng mga engkantasyon
na hindi mawari nila Essing kung para saan ang mga yon. Habang patuloy nila itong pinakikinggan, ay halos hindi nila maiwasang makaramdam ng pagkabingi sa bawat pagbigkas ni Crisostomo ng mga kataga. Nang matapos na siyang magbigay ng kanyang engkantasyon, ay siya namang paglapit niya kay Bipel habang nagwiwika ng, Patayin mo silang lahat. Wala kang ititira. kasabay ng pagwika nito, ay siya namang paglapit kay Bipel ng mga insektong hindi ordinaryong naninirahan sa ating mundo. Habang binabalot ng mga insektong yon ang katawan ni Bipel, napagpasyahan nila Essing na itigil na muna ang kanilang pag-atake dahil sa hindi nila alam kung ano ang bagong kakayahan ng demonyo. Nang tuluyan ng makapasok sa kanyang sistema ang lahat ng mga insekto, bigla namang nanlisik ang mga mata nito na siyang mabilisan ding sumugod sa kanilang kinaroroonan. Tinangka pa itong higupan ng kaluluwa ni Ermetanyong Tasyo, subalit hindi umubra ang mga kakayahan ng mga figurang kanyang tinawag. Nang makalapit na si Bipel sa kinaroroonan nila Essing, walang habas naman itong pinagtatataga ang kanilang pangkat, gamit-gamit ang kanyang sundang. Sa sobrang pagwawala ni Bipel noon, tuluyan ang nawala ng oras sila Essing upang sugurin sila Crisostomo. Halos hindi kasi nila nagagawang makawala sa demonyong kanilang kalaban. Dahil sa mga pangyayari, napilitan si Ermetanyong Tasyo na makipaglaban kay Bipel gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Sa pag-ihip ni Ermetanyong Tasyo ng usal sa kanyang punyal, mabilisan naman itong lumapit sa nilalang habang patuloy na sumusunod sa kanya ang mga figurang kanyang tinawag. Yon ang unang beses na masilayan nila Essing na nakikipaglaban ang kanilang maestro, kung kaya't hindi nila maiwasang mamangha sa ipinapamalas nitong abilidad at kakayahan. Halos nakakaya ni Ermetanyong Tasyo na makipagsabayan kay Bipel sa pisikal nitong lakas na siya namang labis na ikinamangha nila Manong Timo. Ilang minuto pa ang lumipas, nakahanap na ng pagkakataon si Essing upang kalabanin si Crisostomo at ang babae nitong kasama. Sila Manong Timo naman, patuloy pa ring binibigyan ng tulong si Ermetanyong Tasyo upang magawa nilang mapaslang si Bipel sa lalong madaling panahon. Sa paghawak ni Essing sa hiyas ng ipo-ipo, ay siya namang mabilisang paglaho nito sa lugar na kanyang kinaroroonan. Essing! Ilagay mo sa loob ng aking sombrero ang hiyas ng ipo-ipo. Sigurado akong makakatulong ang lakas naming dalawa upang magawa mo mapaslang si Crisostomo. Wika ng hari ng mga duwende sa isipan ni Essing. Nang marinig naman ito ni Essing, agad din naman niya itong ginawa nang walang pagdududa. Sa paglitaw niya sa likuran ni Crisostomo, ay ang mabilisan naman niyang paghataw ng kanyang sundang. Okay, sunod kagad natin yung 19. Tapos after nung 19, yung sinasabi ko sa inyong compilation ng kwento ng ating mga subscribers. Yun lang. Salamat.